Chapel Senyor Santo Nino. Ito sa sento. Yan. Okay. Ganda tingnan. Dito rin mga dayulan dito. Karami rin, Tawid Leyte, Bohol. Mga taga rito rin. Ayun, laki ng revolte ng Senyor Santo Nino. Ikutin na natin dito yung lugar na ito. Wala naman tayong ginagawa. Yan. Ang ganda ng chapel dito. Pinaka-chapel lang to. Pero ito yung Senyor Santo Nino taas. Liwanag. Ayan, mas marami dito mga namamasyal paggabi. Okay. Kapwa ko kabayan Cebuano. Kanya-kanya posing. City Hall ng Cebu. Yan. At gabi-gabi na mayroon pa rin namamasyal, nagdadasal. Para sa mga Cebuano, sagrado ang shrine na to, Magellan Cross. Dito mo wini-wish, papasalamat yung yung pamilya mo. Hindi nakakasakit. Uwi na tayo kasi gabi na. Mapalo tayo ng nanay natin. Ito mga tradisyon ng mga Cebuanos. Okay. Bye-bye.